Modern record. Sayang yata. Akin may dito namin mga 6 months. Ano yan yata akin? 6 months naman yan akin ngayon. Hindi magbakit. Ano yan akin pa? Sa liwanag na yan. Salamat ako. Kaya tayo, ngayon. Isis na. Bago kayo? Ya? Apa? Istakap mo sa mga ba't sa udah mo awon? Pag-a-assess niya. Ya? Sudah lapit na yung... Dito na yung ano na. Yung yung tanong. Oh. Kaya, dito mo. Sinubok yan, pinangaray, kinagpagod. Siya na. Siya, sebenarnya. Ano konti, oh. Medyo lumami ng konti. Okay, sige. Sanay kasi kami sis, kaya, ha? Bilang mo, may siyasing na tao, bilang mo. Oo, kung sarili mo. Wow. Kaya ka puro masyas. Berhenti. Nagpasanda ka. Ay, tapi ang gulo na. Ha? Ang gulo na pala. Kota pang kuya. Ito yung ako gulo na.
Apo nga yan. Motor ko yan, nalilisi. Hindi mo na. Minsan yan, kaya muran. Puro yan. Mga papaling mo na yan, may ginang tambulan. Hindi po itong tinok na yan, kapalit na yan, may pali. Sobra. Hindi mo pesta nga raya. May pista na yan. Ibang ka. Hindi pa na. Bukat na yan. Ang pangalan ako ito, 26, pang pitun. Ilang tabi alam may pana? Ah, mag-share ko sabi niya. Yeah. Sige ba? Ayos ka mo. Ha? Balik na. So guys, tapos tayo sa ating lensing yung kasi sabing tight yung mga sinigurado. So siguro ito yung epekto ng 3 years na pagkakagano niya. So yung pagkiklop niya talagang yung ligaments niya, grabe. Maraming tight na ginagano mo, ramdam mo yung ano. So hope and pray with this our program ay makatulong sa kanya para mag-loose ng mga tightening ng mga ligaments and mga atrophy ng muscle niya. So, tapos na ako sa aking warm-up and then massage, combination ng massage, and then ito tayo sa last study part ng ating digital therapy. Yan. So, what's it called in there? This is our part 2.
Hindi ko kakain na. Kakita mo na. Kape. Kape ka. Gusto mo kape? Dayo na lang. Kaya na, kaya na. Talang. Ah. Oo. Eh. Dayo na lang. Talang. Talang mo na. Yan, talang mo na. Yan. Give up sa ulo mo na. Sama din mo. Para kumayap ka. Ay, nalala Kape ato. Kape ato. Limod ako ng kaya ka naman, timbalat mo beta. Oto! Ito na. Timbalatan. Ilalim mo eh. Ah, Ilalim mo eh. Ilalim mo eh. Oh. plastic pa, mga plastic. Oh. Grabe yan. Ano ba ito niya? So guys, this is our 11th session. So na ang kanyang improvement is nag-lose na yung mga muscle niya. So ramdam ko yung lumambot ng konti. Siyempre, talagang sabi nga is mission, itong ginagawa ko ito napaka-imposible. But I do believe, with my faith in God, lahat ng mga diskarte, taktika ko, gagamitin ko yan para kay Kuya Jun, just to give him, para kahit paano maibsan yung kanyang mga kaninigas ng mga spasm niya. But I do believe, I pray to God na siya gagaling at gagaling sa pangalan ni Jesus. Amen? Amen. So, ito yung aking verse nga, yung Exodus 26, the Lord is my healer. At yung aking verse na Mark 11:22, have faith in God. Yan. So, ito yung faith ko kay God. Lahat ng diskarte ko, lahat ng lahat ko. So, nakikita ko lang yung mga improvement na nagaganap kay Kuya Jun. So, mas muli po, ito po si Daw naman Kepeng 2. Ngayon po, 11 session therapy. May Kuya Jun Ibarra. Dito po tayo dito sa Dudurot, Pagdating, Kaya, Pampanga. God bless po to you guys. At syempre, meron po tayong special shout out po pala birthday ngayon. Birthday na nakaburol pa. Itong si pare na taga San Luis na nanay ni Jay. So sa'yo, sa kanyang pamilya, my condolences. Nakakabigla pero siyempre, talagang buong tao. Sabi nga si Ecclesiastes, lahat ng bagay may takda. So, siguro si pare ito yung takda niya. So, to the EJ family, sa iyong pamilya, my condolences and my prayer. Pag hindi mo may makunta ako, or Sunday. God bless. Please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Modern Mantipin po, TS2 po, Travel Stroke Therapy. Yan, so marami po tayo natuloy dito. Scroll down po kayo, nakikita niyo po yung ating mga napagaling at mga na-improve at lumakad. Yung mga minto at least lumakad po sila. Yan. So, makikita niyo po, have 1,100 videos na araw-araw po ay tsaga kong download para po mapanood po ninyo at masibigay niyo po ang journey ni Modern Kepeng 2. Ayan. So, God bless po. Tulad guys.